tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pumasok ako sa isang maling relasyon upang maramdaman ulit kung paano mahalin. Hi DJ Rocky. Magandang gabi. Lalo na sa mga masusugid mong tagapakinig. Matagal na akong nakikinig ng programa mo. Since college pa. Nadadala nga ako sa mga kwento, lalo na kapag naiiyak ka na ring magkwento. Matagal ko nang gustong sumulat sa'yo tungkol sa amin ng long-time boyfriend ko. At parang eto na yata yung panahon para ibahagi ko ang pinakatatago kong sikreto. Ang pagiging cheater ko. Opo, DJ Rocky. Naging cheater po ako. Napasulat ako sa inyo para magbahagi ng aral sa lahat. Itago mo na lang ako sa pangalang Nita. 28 years old, may partner, at isang anak. At ito, ang aking secret file. Bago ako napasok sa pagluloko, mahigit 7 taon kaming nagsasama ng boyfriend ko. Siyempre may mga away-bate, sigawan, palitan ng masasakit na salita. Marami rin akong nasayang na luha dahil sa kanya. At nagtiis naman ako bago ako nagbago. Kung sana ay pinakitaan at inalagaan lang niya ako ng tama, wala naman akong dahilan para magbago at magloko eh. Sa katunayan nga, DJ Rocky, 2 beses nang na-hack ang Facebook account niya at nagsisilabasan ang mga babaeng gumagawa ng dummy account niya. At para bang sinasadyang makita ko yun lahat dahil ina-add ako nung dummy account. Pinopost pa ang mga conversation nilang malalande sa dummy account na ginawa ng babae. Isa pa dyan, mabarkada siyang tao, DJ Rocky. Mas ramdam ko yung feeling na, alam mo yun, mas masaya pa siyang kasama ang mga barkada niya kesa sa aming mag-ina niya. Parang lagi siyang bored o nauumay kapag kasama kami. Atat na atat umuwi kapag nasa labas kami. Imbes na mag-bonding kaming 3 ng anak namin, ayun, laging nagmamadali at uwing-uwi na. Mahilig din siyang ipahiya ako in public. Oo, ipinahihiya niya ako sa publiko. At kahit sa harap na rin ng magulang niya. Ewan, pero mainit ang ulo niya sa amin. Minsan na lang siya umuwi. Magagalit pa siya sa anak namin. Tapos ako naman, kapag mainit naman ang ulo ko, sasabayan niya rin ako sa pagsusungit.
Pero ang totoo, ang hinahanap ko, lambing niya. Kahit pa naririnig ng magulang ko ang mga away namin, wala lang yun sa kanya. Mas malakas pa ang tono ng boses niya, imbes na manahimik at suyuin ako. Siya talaga yung tipo ng taong pagdating sa barkada niya, masaya siya. Marami siyang time para sa kanila. Doon siya tumutuloy malapit sa lugar na kinalakihan niya. Kasi malapit naman doon ang pinagtatrabahuhan niya. At doon ay nababalitaan ko na lang sa mga tao kung anong pinaggagawa niya. At kung anong oras na siya umuwi kasama ang barkada niya. Handa siyang hindi pumasok sa trabaho para sa lakad nila ng mga barkada niya. At pipiliin talaga niyang sumama sa kanila kesa sa amin na pamilya niya. DJ Rocky, ramdam ko lahat ng yan. Hindi lang sa babae niya ako nagkakaroon ng kahati, pati na rin sa mga barkada niya na sobrang konsentidor at yung mga magulang niya na hindi siya kayang pagsabihan. Yun ang masakit na katotohanan. Pati magulang niya ang tingin sa akin, ako pa ang masama. Oh, ako pa ang masama dahil sa pinaggagawa ng anak nila. Sa kanya ko lang lahat naranasan ng mga masasakit na salita. Sasabihan akong nakahilata lang maghapon at hindi napapagod. Wala raw akong kwenta, feeling mayaman, mukhang pera. Hindi ko na mabilang kung ilang araw at gabi akong umiiyak dahil sa kanya. Sa mga pinagsasasabi niya sa akin. Kaya napapatanong na lang ako sa Diyos. Kung bakit ganun na lang kabigat palagi? Ubos na ako, DJ Rocky. Pagod na ako sa kanya. Ang tingin lang niya siguro sa akin, nanay lang ng anak niya. At hindi niya nakikita yung hirap na pinagdadaanan ko bilang isang ina. Habang inaalagaan ko yung anak namin. Online selling lang ang pinagkakakitaan ko. Nagbebenta ako ng mga alahas online. Kaya hindi madalas na may pera ako. Pero sa awa naman ng Diyos, hindi ako nauubusan. Hindi ako nawawalan. Kahit kakarampot lang ang inaabot sa akin ng partner ko. Ang swerte nga niya, kung tutuusin. Kasi hindi naman siya ang nagpapakain sa aming mag-ina. Hindi siya ang bumubuhay sa amin sa higit 7 taon naming pagsasama. Kundi mga magulang ko, DJ Rocky. Mga magulang ko ang bumubuhay sa amin. Nakakahiyamang sabihin. Pero yun talaga ang totoo. May kaya naman ang mga magulang ko dahil may sakahan kami. Yung ate ko nasa ibang bansa at nandyan naman palagi para tulungan kami. Hindi ako makalayo ng trabaho dahil hindi ko pa maiwanan ang anak ko. At ayokong maranasan niya na wala siyang mama sa tabi niya na mag-aalaga at magtuturo sa kanya ng mga inaaral niya sa eskwelahan. Kahit kailan, hindi ko maasahan yung partner ko na alagaan ang anak namin. Kaya tiniis ko yun bago ako nagbago. At dahil nga nagbago ako, may nagawa akong malaking pagkakamali. At alam ko sa sarili ko, ako lang din ang masasaktan. Ako lang ang talo. At kahit kailan, walang ibang panalo. Sumugal ako sa pagmamahal na alam kong wala akong ikapapanalo. Dumating na rin kasi sa punto na napuno na ako, DJ Rocky, kaya napagod ako. Napagod akong mahalin, intindihin at pakisamahan ng partner ko. Hanggang sa isang araw, may nakilala akong isang lalaki. Itago na lang natin siya sa pangalang Jackie. Isa siyang operator. Napakagaan ang loob ko sa kanya. Kahit hindi ko pa siya kilala ng lubos. Madalas ko siyang mahuli
na nakatitig sa akin at pakiramdam ko, matagal na kaming magkakilala. Hindi ko alam kung bakit ganoon ang nararamdaman ko sa kanya. Siguro dahil kamukha siya ng ex ko. Oo, magkamukha sila ng long-time boyfriend ko na si Ken. Bago pa ako nabuntis ng partner ko, dala ng kalasingan. At dahil nga gusto ko na rin mai-stalk ang FB account ni Jackie, hinanap ko siya noong minsang marinig ko ang buong pangalan niya. Oo, DJ Rocky. Ako na ang nag-first move para magkaroon kami ng communication. Inisa-isa ko lahat para lang mahanap siya. Nahanap ko naman ang account niya pero sa kasamaang palad, nalaman ko na may partner na rin pala siya at may anak. Kaya pinigilan ko na lang ang aking sarili. Huwag na siyang i-add as a friend. Pero after 1 week, hindi ako nakatiis. In-add ko siya sa Facebook. At hindi nagtagal, in-accept niya ang friend request ko. Agad-agad. Kinilig ako noon. At hindi ako noon nakaramdam ng hiya. Napansin ko rin na nagre-react siya sa post ko. At mula noon, madalas ko na siyang tinitingnan. Tinititigan na parang gustong-gusto ko siyang yakapin, kausapin, at makakwentuhan. Hanggang sa dumating na yung araw na nagpaluto ang mama ko ng merienda nila. At dahil mainit at ayaw ko na ring lumayo, chinat ko si Jackie. Napuntahan na lang dito sa bahay namin yung pinaluto ni mama para sa kanila. Nag-reply siya ng yes at tinawag akong madam. Pagkatapos ay hindi ko inaasahan na hindi ko pala na-off yung phone ko at nagkusang nag-chat ng like button yung account ko sa Messenger. Dahil sa hiya, gusto kong i-unsend lahat. Kaso masyadong marami. At na-seen niya na rin yung chat. Kaya nag-sorry na lang ako at nagpaliwanag. Doon na rin nag-umpisa ang lahat. Nagtuloy-tuloy mula doon ang usapan namin. At nagkakapuyatan pa kami hanggang sa nagkagaanan na kami ng loob. Sinabi ko na rin kay Jackie na lagi ko siyang nahuhuling nakatingin sa akin. Dumating na sa punto na umamin na kami sa isa't isa. DJ Rocky, gusto niya rin pala ako. Kaya sinabi ko na rin sa kanya na gusto ko na rin siya. Ganun lang kabilis ang mga pangyayari. At oo, minahal ko na siya. Hindi na rin sumagi sa isip ko yung katotohanan na may kanya-kanya kaming partner at anak. Siguro iniisip ng iba ang landi-landi ko. Niloloko lang ako, pinasasakay lang ako para mahulog sa kanya pero hindi. Hindi ganoon ang nakikita ko sa kanya. At ramdam ko na magaan din ang loob niya sa akin. Yung pakiramdam na naging masaya ako uli. Nanumbalik yun. Tumibok ulit ang puso ko. Yung tibok na nagmamahal ako ulit. Ganun. Masaya yung damdamin ko na kahit paano, may lalaki pa rin palang handang makinig sa mga kwento ko. Yung patatawanin ako at ayaw akong maging malungkot. Umabot na sa punto, DJ Rocky, na buong araw kaming magkatawagan. Kahit nasa trabaho siya, nagpapalitan ng matatamis na salita. At minsan, nagkikita na rin kami ng palihim. Pero hanggang halik at yakap lang ang nagagawa namin. Tuwing patagong nagkikita sa tabi-tabi. 20 to 30 minutes lang ang tagal ng pagkikita namin. Pagkatapos ng shift niya. Mula noong mag-umpisa ang relasyon namin noong December 5, 2024. 4 na beses pa lang kami nagkikita. Hanggang sa dumating na yung araw, DJ Rocky, na kinatatakutan namin ni Jackie. Nababago
sa aming ipinagbabawal na relasyon. December 21 ng madaling araw. Hindi namalaya ni Jackie na naiwan niyang nakabukas ang cellphone niya. Natalugan niya. Natulugan niyang kausap ako. Nahuli siya ng bayaw niya. Nakausap ako. At dahil sa kalasingan, hindi niya napatay ang cellphone niya. Piniksyuran ng bayaw niya ang lahat ng conversation namin at sinumbong kami sa partner niya. Yes, DJ Rocky. Nalaman ng partner ni Jackie ang lihim namin. Ito ang nagdulot ng malaking problema. Tinawagan siya ng partner niya at pinagmumura siya. Nagbantang makikipaghiwalay na sa kanya. Tinawagan ako ni Jackie nung madaling araw at ibinalita niya sa akin na ganun ang nangyari. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Natatakot ako sa kahihiyan ng nagawa ko na parang naaawa rin ako sa partner niya at naaawa din naman ako kay Jackie. Ang nasa isip ko lang yung pamilya na binuo nila. Nasira ko pala yun. At sinisisi ko ang sarili ko na kung sana ay nagpigil lang ako ng damdamin ko, wala sanang masisira. Nasira ko yun dahil sa pagiging marupok ko. Mahal ko na siya. Mahal ko na siya. Kay Jackie ko lang naramdaman uli yung pagmamahal na gusto kong maramdaman. Na sana pinaparamdam sa akin ng partner ko. At dahil sa nangyaring yun, bigla akong nagising sa katotohanan. Na mali talagang pumasok sa isang relasyon na may karelasyon na. Hindi lang pala kaligayahan namin ang dapat inisip namin. Dapat inalala din namin yung mga partner namin. Kahit na may mga pagkukulang sila sa amin, lalo na sa mga bata. Nakagawa ko ng kasalanan sa Diyos. Naging isang cheater ako. Hindi ko na rin alam, DJ Rocky. Ang sakit-sakit kasi. Sabi ni Jackie, wag daw akong magbago. Wag ko raw siyang iwanan. Ang bigat sa dibdib, wag ko raw siyang iwan eh. Hirap ako makatulog, hirap akong bumangon sa umaga na walang chat o paramdam niya. Halos 2 araw na rin akong nagkukulong sa kwarto, umiiyak. Iniisip siya, nag-aabang ng update niya. Kung kumusta kaya siya. O parang mas mabuting umayaw na lang kaya ako. Magulo na. Magulo na ang isip ko. Ako na lang ba kaya ulit? Ako na lang ba ulit ang iiyak at masasaktan, madudurog at lalamunin ng kalungkutan hanggang sa makabangon na lang ulit? Hindi rin naman siya magiging akin. Kaya, kesa naman masira pa yung pamilya niya, ako na lang dapat ang masira. Ako na lang dapat ang mawasak. Wag na sila. Ang hirap nga lang bitiwan ang taong pinapasok ko sa pamamahay ko at minahal ko na rin ng sobra. Malungkot, masakit, nakakadurog. Kahit sa sandaling panahon na nagkagaanan kami ng loob. Masakit din palang bumitaw. Kaya nagdesisyon na rin akong bitiwan si Jackie. Let go siya. Itigil ko na. Alam kong may kapwa akong babaeng umiiyak din, nasasaktan, at higit na nadudurog. Nadudurog dahil sa amin. Kailangan ko rin sigurong itigil na lahat bago tuluyang masira ang pamilya nila at mawalan ng ama ang mga anak nila sa tahanang binuo nila. Ayokong ipagkait ang buo nilang pamilya
nang dahil lang sa maling relasyon namin sa maling pagkakataon. Kaya gusto ko lang sabihin kay Jackie na pasensya na. Sorry kung ako na yung sumuko sa ating dalawa. Hindi talaga para sa atin ang happy ending. Isang pahina lang ako. Panggulo sa libro ng love story nyo ng partner mo. Wala talaga tayong libro ng love story. Hindi talaga tayo ang bubuo nun. Hindi ako ang makakasama mo sa habang buhay. Hindi yun mangyayari. Hanggat may nasasaktan tayong iba, patawarin mo sana ako. Dahil kailangan ko nang itigil to. At kailangan ko na ring layuan ka. Alam ko na alam mo kung gaano kita kamahal. Salamat sa lahat ng pagpaparamdam mo ng pagmamahal sa akin. Sa pagpaparamdam na may halaga rin pala akong babae. May halaga ako bilang isang babae. Hinding-hindi ko yun makakalimutan. At hindi ibig sabihin na porke ititigil na natin to lahat, ay hindi kita minahal. Maniwala ka. Minahal kita at pinahalagahan. Kailangan lang kitang iwan kasi hindi na tama. Ayokong masira ng tuluyan ang pamilyang meron kayo. Kaya sana hanggat kaya mo pang ayusin mo ang lahat sa inyo ng partner mo. Hindi natin masabi kung kailan ang tamang oras o tamang panahon para sa ating dalawa. Kung hindi ko man mapanindigan yung mga pangakong binitiwan natin para sa isa't isa, patawarin mo ako. Pero malay mo, sa susunod na habang buhay, umayon din sa atin ang panahon at maging pabor ang Panginoon na magkatuluyan din tayo. Paalam sa'yo, Jackie. Paalam, mahal ko. Gusto ko rin mag-sorry sa partner ni Jackie. Patawarin mo sana ako dahil nahulog ako kay Jackie at napamahal ako sa kanya. Hiling ko lang sa'yo na mahalin mo pa siya lalo. Bigyan mo ng isa pang pagkakataon. Alam ko, mapagmahal siyang ama at asawa. Hindi mo lang talaga siya nabibigyan ng halaga. Sinasabi niya sa akin, lahat ng mga problema ninyo, kinukwento niya yun lahat. Yung pagod at sakripisyo ni Jackie hindi mo raw nakikita. Sana tanggapin mo siya uli. Tulad ng pagtanggap niya sa'yo. Alam kong napagod lang siya. Pero alam ko mahal ka pa rin niya. Mahal na mahal pa rin. Alam mo, bago kami nagkaroon ng relasyon, sinabi niya sa akin na wag lang akong papipiliin. Ibig sabihin nun, hindi niya talaga ako pipiliin. Kayo at kayo pa rin ang pipiliin niya. Huwag sanang matapos dito ang nasimulan niyo na. Hanggang dito na lang po siguro, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa at sana dumami pa ang mga taga-subaybay mo. Muli, ako si Nita. At ito ang aking secret vow.